Go. Hi, anak. Hello, everyone. Yeah. I love you. I love you, my love. No, just like that. I love you, my love. I love you. Ang kulit ng anak ko, guys. That's my anak. Kiss, mama, kiss. Kiss. Ang simod, ang simod. Ang anak ko makulit, guys. Ang kulit, ano. Habang nag-aantay kami sa aking mahal na asawa, guys. My love! Hi! So, kaya nandito kami. Ang init. My love, oh. Ang kulit ng anak ko, guys, ano. Oh my God, my bird. I love you, guys. Mag-ingat po kayong lahat. Ingat po palagi. Say bye-bye, anak. Ingat. Anak. Ang aking eyebag. Huwag na magtaka. Lupo tuloy ako. Come on, baby. I'm the